Turang di Sonrono, may susabu. Ako ay mili nona na mata di fika di bunaw, ay nona na bunaw na siya tabi ay. Ya, okay matara. Lalu ay do mili induran te pali mili bunaw. Gay liya di mulai ka tueni wale nona matay lolo. Gay reni ra ra sa ndo mo umbunan ta mete ira ngawa. Wale pale. Batala ni ko bae. Ati ko kinaw ko maay lolo. Herong oleh mehi orang abiyaw di rumah masuk iho. Kaya angan ngamen ako angan iho eh. O timidin sa rin na maumuna iwali. Daga ni wali nantilan ko mati. Biraya naman mo sinira ito na namatay lolo. Kaya nga ino ito na sa marini lolo orang ito bata o tumubuna ni tumura. Iya. At nang masawo ko na ako kakayang bumbu. Tara nga may hindi naman. Hindi naman wala ito. Sama suti untuk pun. May okay na no maway mami wanua. Away mami ego. Tapos na naman ako, doon sa na sa Marini na nonantang, ay, katanin ko kote sana, mas rawes sa Marini. Iya, matilo. Sa Marini. Oh, iya. Ay, sa rato nanggasin. Mehe mami nanumi! Mehe mami karoni! Meni! Gaya meni wah, sarayan ramen na wabaoso. Gaya rin yung mga giliyaga, ni Santa man to asa Marini. Dahil bibigay na naba sa mga iya sa raw ay wiralin wabaoso. Okay, ya. Iho bihia ang malu-malumo. Iho miyaw malu-malumo. Iho birangao ako malu-malumo. Miyong berembay nga ba ya? Ano ba ya? Kamili na inga ba ba o sindo sa umayay no? Iho.